Magandang umaga. So for today's video guys, maniniksay tayo. Ito yung gamit natin, paniksay, full pop paniksay. Yun, subukan nating maniksay guys kasi maganda yung sikat ng araw ngayon. Yun o, malinis yung kalangitan. Yan, tabayanan yung mga patama natin guys. Stay tuned lang, update ko na lang kayo mamaya. Sabi guys, headshot. Buenas mo naman. Yun, kumatos. Pulang pula. Uy, malaki. Yun o, laki. Pulang pula guys. Yun. Ginagawa mo. Yun naman o. Yun, dali. Hindi, dali siya. Taas pa. Yun, pangalawa natin. Lagay ko muna dyan. Two hours later. Yun, lumipat tayo ng spot guys. Dito, sa lake na to. Kaya lang may na mamante. Sabay survey na rin dito sa Maisan. Positive guys, ang dami nila. Nandun sila sa Mangga. Yun, yun. Yung mangga tsaka yung maliit na puno na yun. Positive guys, ang dami nila. Mga collard. Oh. Babalikan ko to guys. Tatambangan ko to. Ipon natin ang dadali natin. Ito yung spot guys, kaya lang may namamantikan doon. Ayun. Yun. Yun. Kaya hindi ko alam kung maghintay pa tayo o uwi na tayo guys, kasi na-survey ko na to, ang dami nila mga collard. Spotted naman dito banda. Yan. Mga punong mangga na yan. Yun, sige guys. Stay tuned lang. Update ko na lang kayo kung anong mangyayari guys. Dali yung isa guys.
Yun guys. Dali siya guys. Ang tsambahan natin. Yun guys. Apat. Ang apat natin. Dali guys. Hindi ko alam kung malaki. Maliit yata. Guys, ang 5. Uy, dali pala. Alam ko hindi nadali guys.
Di ba? Dali pala. Tilapia. Tanggal. Kunin natin. Kala ko maliit lang. Yun, oh. Laki din. Parang nalit lang sa tubig. Ang anim natin. Meanwhile, Yun guys. So tapos na naman yung paniniksay natin. Tsaka yung survey natin sa mga wild dove. Positive guys. Ang dami nila. Oh. Liliparan. Hindi totoo yan. So ito na huli natin. 6 na tilapia. Yun, may pang ulan na naman tayo guys. Salamat ulit sa panonood guys. So antabayanan nyo yung susunod na video natin. Balikan ko to guys. Daming collard. Naka-spotted dito. Yung bagong sunog na mais. Ayun o, may isa. Sige guys, tabayanan nyo yung video natin na yun. Yung sa next video na naman tayo magkita-kita. Shout out sa lahat ng nanood, lahat ng subscribers, mga silent viewers natin. Shout out sa inyong lahat. So hanggang dito na lang yung video natin. Sige, salamat ulit sa panonood guys.